Bakit wala? Anong wala? Nakikita na ba ako? Bakit? Akyat na sis. Dun. Ay, si Jared, oh. Nandyan pala. Hello, Boss Jared. Hello, pre. Hello, guys. Akyat na kayo. Akyat na kayo. Nganong nagtago-tago? Anong nagtago-tago maning host? Si Jared, andyan si Jared, oh. Asa man, wala Asa man. man, wala lagi. Naa siya, oy, sa live chat. Andyan siya. Hindi, meow. Oh, tingnan mo. Sana si Seth. Andyan na si Seth. Hindi ka kasi nagja-join sa ano eh. Sa video call kanina sa Messenger. Sandali. Kaya di busy. Meron pa. Akyat, pre. Okay. Ano? Saan na si Seth? Lupet. Welcome. Welcome. Bakit nawala ako? Ang gaganda naman ng host. Asan na kayo? Asan na kayo? Si Seth Puyat. Kanta na. Anong kantahin natin? Bakit hindi ko makita? Bakit di ko makita? Ha? Mga ayaw Hindi ko ka, mga nandyan mga ka. Nandyan ka. Si Seth, saan na Ah. si Seth? Ayan lang, oh. Ayan lang, oh. Si Seth po yan daw. Akyat ka. Si Seth, Andyan na yung bro mo. Huwag ka daw mag-punyad. Ding, nandyan na yung bro mo. Bakit bumaba na naman? Nagsipagbabaan. Saan na ba sila? Ang gaganda daw ng host. Sabi ni Jared. Hoy, Idol Jared, akyat ka na. Andyan, nakapin yung hagdan. Pakantahin natin si Pet Malu. Nagsibabaan daw. Nahulog siguro to. Nawalang mahina signal. Asa naman? Ako hindi pwedeng galawin yung ano ko. Yung cellphone. Kaya nga naman, bakit? Ay, masaya raman ka din. Kanahon tanawag ka ng kuan ba ang mga chat ba? Kaso wala man. Mabalik mo Ding, ko dito nasan sa ka kuan. na? Hoy, nasan na kayo? Mawala bitaw. Ay, sa kaya akong pangintaan. Hoy, Jared, akyat. Sino yung nahulog na naman? Nahulog eh. Nahulog yung isa. Nahulog yun. Kanta na daw, hoy. Kanta. Kinsa may mo Si kanta. andyan. Si Ding. Bakit nawala ako kanina? Hindi naman ako Para, bumaba. Sino? Kakanta. Ikaw? May na Kanta signal na daw, mo. Ding. May na Si signal? Jared, nagre-request. Kanta na daw, Ding. Hindi. Sige na, Ding. Sana all. Kanta ka, Ding. Unahan nyo. Sa mga pasaway kayo mga sanay. Unahan nyo. Sige. Uy, dili. Uy, ang host. Ang host man na Sige, dapat ang ikaw, host. Siyempre, ang may birthday dapat mauna. Si Ding na lang kakanta, tapos sasayaw na lang ako. Hindi nga ako marunong kumanta. Unahan. Unahan. Nahulog. Unahan man gid.
unahan mo gina sa host, oy, tapos, di ba? Nahulog. Follow na dayon ang mga alimpores. Alimpuri. Hmm. Isap na lang. Alimpuri. Ano yung alimpuri? Mga, kuan good, mga alagad. Ah, alimpu. Alimpu. Kaya ang alimpo nga imong hibawan kay bulyok man, no? Oo. Kaysa, pila may top chat ani duhara? Kaysa sabi kay atong laginan ng atong mga ninja din. Sa de. Laginan na to ng mga ninja kay para. Panawag ning ako rin diri oh. Hello, yatay. Sa Nakalimot man ko. Nakalimot man ko nga naman dito sa LS. Naman dito sa LS, sabi na kong nagkuan na ta. sa video call. May gani wa ko ni bukaka pag naog pistilan. Ding, kanta ka na, Ding. Para sa amin. Uy. Ha? Nakanta ko? Akyatin niyo muna si bro. Bro. Oo. Stay put lang kayo dyan. Akyat ka na, bro. Pre, pare. Akyat ka na, pre. Pare, mahal mo raw ako. Ayun na. Kanta ka, Narda, kamikaze. Kanta ka daw. Narda. Kanta ka, Ding. Tapos akyat yan si... Hindi, narinig din ako Jared. ni bro. No? Narinig niya ako niyan. Oo, narinig ka yan. Oo, ah. Bro, akit ka na bro. Suyuin mo. Sabi mo, akyat ka na dito. Suyuin mo. Bro, come to papa. TLS siya. Come to papa talaga. Kaso hindi ka makita ni bro mo. Kasi madilim ka. Yun na naman, tumatawag na naman yan. Kala ko siya. Bawal. Kanta ka. Palista daw, host. Shout out. Hi, Mega Okay. Love. Shout out to you. Tried so hard. I tried so hard. Hi. Sana all may isang cellphone. Hindi ko makita yung mga chat nila. Palista ko. Pero hindi naman, isa lang. I-ano mo lang yung comment. Ding, tingnan mo yung comment. Mababasa mo dyan eh. Andyan Silipin. ang gaganda niya naman. Nyo naman. Hmm? Akyat ka na daw, paring Jared. Ay, thank you sa nag-comment na magaganda lahat ha. Kung hindi ngayon ng panahon. Ding, labas ka na kasi dyan. Napunta ka doon sa Para ngayon. sa iyo. Huwag maiinip dahil ganyan ang Dugtungan, buhay dugtungan. ng mundo. Oh, next. Huwag mawawala sige. ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mong may bukas pa. Sakto ba? Oh, yeah. Oo naman. Hi, Mayroong sis. Lailani. Akyat ka, sis. Kabigo Hi. ang hindi upang Tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo. Dapat na lumaban ka. Todo mo ding. ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi Kampanin ka ng kapitbahay mo dyan. kasawian. Bro, akit na bro. Ang pangarap mo ay makakamtan. Basta't nandyan si bro. Ay kalamang. Sige, Sana all dugtungan tayo. Dugtungan tayo ng kanta. Sige, sige. Medyo mahirap yung ko kaya. Yung alam lang natin.
Patawarin niyo ako pag binato yung bahay ko dito. Naku. Mauna ka. Sis LV. Hindi ka naman mababato diyan. Batuhin mo ng tinapay pag Hindi binato ka naman ng bato. matatamaan diyan kasi safety ka. Nasa loob ka Ano naman. na yung ano ko? Hello everyone. Nasira Good na. evening. Nasira yung ipit ko. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street. Ay, Pasko na. Pasko na talaga. Mama, ano to? Mga ngaroling tayo? Mga ngaroling tayo kay Ding. Mhm. Pwede ba Ding? Mga ngaroling kami? Balik ka. Pajikas lang. Pajikas lang. Balik ka yata. Whenever Yaman. there are people giving, exchanging cards, I believe that Christmas is surely in their hearts. Yay. Yay! Yay. Mamamas ko po. Yay. Galing, galing. Saan ka na sis? Busy ka dyan. Hindi, nilagyan Hi ko sa ano, Tricia. Sino tong Tricia? Jared. Jared yan. Lahat ng ninja pinasok. Bro, akyatin mo na ako dito. Akyatin mo na daw siya. Ding, Kamanga kanta na, bro. Ding. Kamanga. Kamanga Bro, daw si gapang Ding. bro. Bro, gapang. Ayusin ko yung camera ko. Saglit lang ha. Pasok natin. Ano, yung- mag-make up ka Ding, pa, sabi. sis? Nagbe-make up ka pa, sis? Hindi, ipasok ko yung mga ano ko. Ninjas mo? Hindi ako makapasok kasi isa lang CP gamit ko. Napapatay ko to kapag pasok ako ng iba. Baka ma-copyright ka niyan, sis. Baka Walang ma-copyright CPR ka. yan. Oh. Hoy, lambingin mo. Hoy, Ding. Lambingin mo Ah. lang si ano, si bro. Lambingin mo daw si Jared para umakyat na. Ito daw. Bro, Sino to? kailangan mo ng haplos ng pagmamahal. Lambingin mo muna ako. Sige na, lambingin mo daw. Kailangan niya ng lollipop. Hindi ko kasi makita yung mga ano, yung mga comments sa chat. Kasi pag pinindot ko itong chat to, ay mahulog ako. Hindi Ay, okay naman. Pinindot ko nga, oh. Pindot mo yung Pindot mo. comment. Hmm. Hindi itong chat, paano yung chat? Yun nga. Okay. Di ba na... Ayan o, i-click mo lang yung phone. Makikita mo dyan. Ay, with kiss pa daw. May bisita. Paket din. Sino umakyat? Wala na sa private shot. Wala pala. May pumasok sa private shot. Ding. Si Ding pala, nandito sa private. Kanta ka, Ding, kanta ka muna, Ding. Tapos, dugtungan natin. Saan na ba si Ding? Nawala si Ding. Nawala si Ding. Hindi, nandyan siya. Nandito siya sa ano. Ano Nag-chat siya ba? doon sa may Ano? private siya pumasok. Private chat. Saan daw? Saan ang ano? Saan daw ang hagdan? Ang hagta. Nawala si Sisette. Akyat ako, hahaha. Sino ba yan?
May nahulog. Bakit? Ay, nawala si Madupit Ding. nga, nahulog. Nahulog nga si Ding. Nahulog Buti pala nasalo. siya. Hello. Ayun. Sinalo ka Hello. ni, bro. Kaya nga, okay lang. Welcome back. Okay lang na nahulog ako kasi Welcome nandun back, naman si Ding. Ding. Ayan, sinalo kita agad Okay. para di ka bumagsak. Hindi, may sasalo Ako'y naman yan. nahulog. Yan eh. Sino? Si bro, nakaano din, Kaya nga, may nakaabang. tagasalo naman eh. Nakaabang si bro. Anong mukbang yung tamsak? Sino? Ang daming dyan, oh. Ang daming nagtatamsak daw. Sino ba sila? Ayan na. Nakapasok na ulit si Set. Mukbang yung tamsak. Asumi. Ha, ha, ha. Saan na ba yung mga kantahan? Uy, kanta na kayo. Oh, nahulog na naman. May nahulog na naman. Hindi, andyan lang sila. Nag-ikot-ikot lang. Kumanta ka na kasi para Kanta ko? Kanta na para rin. hindi sila Oo. mahulog. Oo. Mababato tayo dito. Saglit. Magalas. Ano bang gusto niyo kantahin ko? Char. Hindi yan. Yan. Pakikinig na muna ako. Ayan, bumalik. Kanta ka na, bro. Si Ma'am Sip daw, kakanta na siya. Yan o. Anong kanta Ready niya, na. Ding? Saglit. Ano ba? Kahit ano, basta ikaw. Yung isang linggong pag-ibig, yung walang S. Tambay muna hanggang makatulog. Yung kanta mo, Ganda Ding. ni Ding. Sis, salamat sa Sabi tambay. ko, ano ba to? Bakit walang S? Yun pala, yung sa Kakantahan ka caption. ni Wala Ding para palang S. makatulog ka na. Oo. Sige nga, Ding. Yung kanta mo yung isang linggong pag-ibig na walang S. Ah, yun. Noon eh. Nagkita ako dun eh. Sabi ko, bakit? Ano ba to? Oo ba to? Yun pala, yun sa caption na walang S. Tawang-tawa ako dun eh. Oh, Di, akala ko biro lang ni Ding yun. oo. Kinanta ka pala niya. Yun pala yung sa caption. Pagtingin ko sa caption, uy, wala palang S yun. Iwan ko bakit ko na pasok sa isipan yun. Bakit yung mo walang S naisipan? at A daw. S lang yun, Ding yung challenge wala. daw, yung walang S at saka A, ang kantahin mo daw. ang mahirap nun doon kung ang pinakadulo lagyan na ng letter T. Yun ang mahirap Letter? niya. Letter ano? Oo, Paano? yung Lagyan ng ano? dugtungan mo ng letter T. P? Sige daw, challenge mo dito. Mabubulol ako niyan, hindi ko pa na letter T. Letter T? Lonet? Oo. Gano'n? Oo. Lonet. Nang tayo'y Yun. nagkakilala. Gano'n? Na tayo't natahilalat. Martet. Ano? Saglit. Lonet. Nang tayo'y nagkakilala. Kilala? Martet. Na tayo't punot natitat. Miyerkules. Tita. Nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Webet. At inibit din titat. Biyernet. Ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang That nag-aawitan. never change. Ano ba yun? Anong kasunod ng... Ay, Hi, Sabado. OG Brian. Merkulis. Sabado. Merkulis pa ata yun. Ha? Ano ba yun?
Di na, uy. Sabado. Biyernes. Sabado na, Tapos ka uy. sa Biyernes. Oh, Sabado na. Oh, Biyernes. Tapos na akong Biyernes. Nawala yung letter T. Dapat dugtungan. Sabado Sabado. na. Nawala yung T. Sabado. Sabado. Anong lyrics nun? Anong lyrics ng Sabado? Sabado. tayo biglang nagkatampuhan. No? At pagsapit ng linggot, giliw ako'y iyong Iniwat. kay bilit ng iyong pagdating. Pag-alit mo'y tadyang kay bilit din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap. Sa isang iglap lang, nawala ring lahat. O, di ba? Sakit na ng tiyan ko. Very good. Ano pa? Ano pa? Ano pang challenge? Challenge. Alam mo naman, hindi ako uurong sa mga challenge Yung na walang, yan. yung walang S, sis. Yung isang linggong pag-ibig, walang S. Walang S? Yung walang S ba? Oo, daya kay Ding. Sige. Isa Sige, pa, sige. wait lang kay search ko yung lyrics. Hindi ko alam lyrics eh. Yan, kayang-kaya. Kayang-kaya yan. Anyari sa'yo. Bisik mo, bisik. Lunes. Sige. Lonit. Lonet. Ay, walang S, no? Sorry, walang S pala. May lyrics. Yun lang S. Sige, Lonet. sige. Nang Going once tayo'y now. magkakilala. Marte. Ano yung Marte? Nang tayo mo lang magkita. Okay. Wait lang. Nang tayo mo lang nakita. Sige. Lone. Nang tayo'y nagkakilala. Marte. Hindi ko alam yung lyrics. Wait lang. Search ko muna kay. Di ba ako makafocus? Di ba ako makafocus? Uy, kaya wala may Sige, lyrics. sige. Isang linggong pag-ibig, no? Oo. Oo. Isang linggong. Dili, Hindi pa. one night stand lang daw. Oo. Night stand. Ata pa. Hindi na isang linggo pag-ibig. Night stand na lang. Tapos na kasi sa isang linggong pag-ibig eh. Night stand na daw. Linggong pag-ibig. Ibig lyrics ate. Search ko magiling. Kay Imelda Papi, no? Dandy. Oo. Ayog background si sa kay basit mo si PR si This is LV ani. Hoy, Jared, akyat ka kasi. Ay, na. Sige. Imelda Papi. Okay lang. Mabilis lang naman i-mute. Uy, i-mute raman na good, uy. Sa pabi. Sayang, oy, sayang. Dili man masayang kay ang watch hour na ara maghihapon ang watch hour ana. Okay lang. Akyat ka na para may kasama ka. Sige na. Kaysa pa kay Lunes. Kaysa pa kay namay lain sa Fast forward. I-fast Ding, forward kanta lang na, ng Ding. Dili na ilain sounds ba na nagpapar. Kasi kantaw na ako. Nang familiar lang. Di ba nga ko hilig og kantag mga kuan ba? Uy, yabot. Uy, kanta pud mo linggo sang linggong pag-ibig ako rin dayan di ay magpakauwaw. Kanta na. Ano Ako daw? rin magpakauwaw ay tulan. Oy, Tagaloga ba kay si Selby? Magnganga sa ato. Nana, wait lang. Atro. Sige. Okay. Lunes, lang tayo pagkakilala. Marte, lang tayo muli nagkita. Istilan. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes,
ay inibigin kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puho natin ay hadyang nagamit. Abado ay biglang nagkatampuhan ay pag-apit ng linggo. Hindi ako'y iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alik mo'y adyang kay bilis din. Ang tulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumiing. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alik mo'y adyang kay bilis din. Ang pagpinta mo, ang sadyak ay harap. Ay harap. Ang sakit na ng phone ko, sis. May kasunod pa. Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Buwa, Miyerkules kabisado na eh. nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibigin kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puho natin. Nagkakabitan. Abado ay biglang nagkatampuhan at pag-apit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Malinis na, malinis O talaga kay eh. bilit ng iyong pagdating, pag-alik mo'y tulog ako, ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y dumiing. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alik mo'y adyang kay bilis din. Ang pag-inta mo at adyang harap. Pistilan, Dolor. Pag-alik mo'y adyang kay bili din. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y dumiing. Ang pag-inta... di pa dahil mo. Pag-alik mo'y adyang kay bili din. Wala na. Di ba? Take to. Uy, wala. Uy, kanang unsaning live man dahil ninog atay maulaw sa tani. Uy, sabi na to. Tagaluga lagi, sis. Kay si Sis LV ba? Ay, sorry. May mga, ano siya dyan, may mga Okay lang, naiintindihan tao naman. sa tao sa baba. Uy, ayaw yung butsiki daw. Sabi, ayaw yung butsiki. Ano ba yung title? Ano ba yung title ng butsiki? Butchiki. Kiki. Hello? Can you buy me some baby lotion? Sino ba yan? Yan din yung title niya. Hala, Bichita. Wow. Ano ba dahil si Jared, dira? Yoy, butchiki. Butchiki. Chichiri kong kola. Butsiki. Butchiki. Nagre-request siya Chiri kong kong loy. Chiri kong kong lay. Chidang bobo chichang chiri kong kong loy. Aba, Chiring kabisado. ko niya kang koy. Kabisado, ha? Butsiki. Kabisado. Ikaw, Ding. Ano sa'yo, Ding? Di ko alam yan eh. Pero, Pare napangiti- Jared, pa-request mo si si Ding. Request mo si Ding kung anong kantahin ni Ding. Sana dalawa ang puso ko
Hindi na sana nalilito. Sana all, dalawa. Sino sa inyo? Kantahin mo daw, Ding, para kay Free Jared. Yung sa kanya, yung pari sa kanya, pari. Pare, mahal Sige, mo sige, raw Ding. ako. Ako. Hindi ko kabisado yan. Sige, kanta tayo, Ding. Sige. Kay bro. Kay ano yan, di ba? Magandang kanta yan. Kay Michael Pangilinan. Ano yun, sis? Kantahin mo na, Ding. Kinilig naman si Ding. Yee. Sige, wait. Ako na lang kakanta para sa iyo, Ding. Ding, kanta ka na. Di ka na kada kikita. Ay, Sige, kakanta ko. Ding, Kakanta punta ka ko. merci dun sa may ilaw para makita ka rin dito May sa flashlight LF ka ko. ba dyan, Ding? Kahit yung may lighter lang na flashlight. Ano yun, parang papasok sa kuweba? Ang ilaw lang. Ay, konti lang. Ay, ganito ba, Parang mayroon ako dito, eh. Kakanta na ako para kay bro. Wow! Saan na Sa kaya? tuwing basahin ko ang mga nilalaman Okay. ko, Sige. Agoy, Ginoo. luha lamang ang aking kasagutan. Again, Pagsuyo mo di ko malimutan. May pag-ibig pag-ibig pa ba? Meron yan, tinatago lang. Ito bro, para sa'yo to. Sa katulad mo ang puso'y nangulila. May pag-ibig pa ba? Mayroon bang pag-asang lumigaya ka ngayong malayo ka na? Kalaboy ba, uy? Nga nang kaloy man. Kay rami ng winasak nga tahanan. Charot. Yolanda yan. Yolanda yan eh. Kay rami ng matang pinaluhang. Utokso, layuan mo ako. Kay rami na. Yan. Nakalain na ang pagtingin Sa'yo. Oh. Ay, kani kay Bugoy o kay ganahan ko ano iyang kanta. Ege. Ano daw? Ay, si host, nasaan na si host? Nahulog. Sige. Sige, sis. Asa naman eh. Madungog ninyo ang kuan, madungog ninyo ang sounds. Konti. Naglanog-lanog naman ko diri na to, naman. Ayaw pa na Sige, wedding ha. Kabalo man ko di nga lamig kag tingog ding pro. Lami bitaw. Hindi, pag itong oras na tapos. Pwedeng si At LB. Sige. Mahilig ka sa mataas, no? And I thank God I'm breathing. And I pray and take me soon. Cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown. I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around. Because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that don't wanna fight no more. There will be
One day, one One day, day, one one night. day. Ganina, isang One lingong pa day, din. one Pag-ibig. Karon one day na day. lang. One day. Nga na lang. One night na lang. One night. One day na lang, Uya. Can lose you one day, you Ano makita ang way. top shot dire? Di lagi ko kita sa top shot. Uy. Di Anong ko tono kita man top lang shot. Surround. Babe, ngita na lang taguan. Mga ganahan ni Ding. I'll wait for... Nindot man Di ka ba ta na ha. ka? Asa may kita top shot dire? Di lagi ko kita. Ako gani wala ko kakita gani oh. Pag pinindot ko, mahulog ako dun sa baba. Yan. Words at the beginning. Sana all. Sana all English. Baka ako lang siguro yung nakakakita. Your hidden glory and creation. We're crying. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ. Jesus Christ. Nothing compares to this. Nindot, no? It is the name of Jesus. Yay. May ilaw na kanina si Ding, oh. Saan na ba yun? Nawala. May ilaw na yun kanina eh. May ilaw naman yan si Ding. Ayaw lang magpakita. Kaya nga. Ano ba? Parang takot sa ilaw. Gusto laging nasa dilim. Mahilig yan si Ding sa dilim. Huwag kang mabahala. May nagbabantay sa Kaya nga. dilim. Nag-aabang sa sulok at may hawak na pa. Ano yung tanod? I worship His holy name. Say like never before. Oh, my soul, I worship I you. worship your holy name. The sun comes up, it's a new day's old. It's time to sing a song again. Whatever your goodness is. Let me be singing with the evening come. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Sabay ka, Ding. Pag nagsabay tayong kumanta, mauna minsan yung isa, nahuli ako, minsan nauna ako. Sige, Para Ding, tayo sige, nagkabuhol-buhol. Sige na, Ding, ikaw na, Ding. Ha? Bohol? Lugar yan eh, di ba? Bohol-bohol. Lugar. Uy, taga dyan si Serenity. Oh, di ba alam mo yung kanta ng taga Bohol? Hindi. Yung Worship His holy name. Sing like never before. Oh,
I worship your holy name. Yay! Yay! Malapit na tayong mag 1 hour. Konti na lang. Gawin natin 1 hour. Sige, ano pang katahin natin? Ding, kanta ka na, pang last minute. Sige ka. Sadyaning tatlawa. Nanay. Nanaigan na. Nangaroling na. Kita ang tagbalay nga giawitan. Awit pa? sa landong. Kanta ko. Sige din. Ikaw naman kanta din. Kakanta ko ng Pusong Bato. Pusong Bato. Yun na. Pusong Bato. Sige. Stone Heart. Bro, para sa iyo to, bro. Kung nandyan ka man. Sana'y mapakinggan mo. Pusong Bato. Pusong Bato tapos i-dedicate. Kung nandyan ka man. Hindi talaga yan aakyat din. Hindi Bro, talaga yan kung nandyan ka aakyat man. din. Kung nandyan ka man, nakikinig. Sana pakinggan mo to. Pusong Bato para sa iyo. Hello. Sandali. Narinig niyo ako? Tawag ng kalikasan. Sino? Oo. Ririnig ka namin. Simulan mo na. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ako'y iniwan mo? Iniwan mo ako, bro. Natulog na ata. Sino na bang kumakanta? Wala kang boses, sis. Wala siyang boses. Nga akong boses. Sandali. Ako? Pusong Bato. Sino yan si Pedrich? Alam mo yan si Seth? Alimpores ko yan. Isang kakambal ni si Seth yan. May boses na ako? Alimpores ko yan. So I can stand. Oo, meron na. You raise me up. Cancer mystic. I am Strong when I when I am your strong. You raise me up more than I can be. So I can stand a mountain. You raise me up. You raise me up. I am strong.
So I can stand To walk on stormy seas. I'm strong when I am on your shoulders. You'll the more than I can do. You raise me up, the more than tomorrow. wala na si Ding. Andyan, Tulog na si dito. Ding. Natulog na si Ding. Di, pinatay ko lang yung mic kasi gumanon ako. Baka may sorbo kayo. Ding, At lakas parang pa rin ang naiyak. tawa niya. Naiyak ata si Ding. Parang naiyak ata si Ding. Hindi, yung, kasi pag nag-hem ako, nastorbo yung kanta niya. Char. Over. Hey, konting push na lang. 10 minutes, 1 hour na. Wait. Hanap tayo ng kanta. Kaya pa. Ba? Ikaw, sis LB, ikaw naman 10 minutes kahanta. na. Paminsan-minsan. Wala na yung sang linggo na kanina. Paminsan-minsan na lang. Hindi na ako marunong kumanta. Paminsan-minsan, naalala pa rin Yun ang favorite song ni ano kita. yan. Ni Ding. At para ba nandyan ka pa sa aking tabi. Ito, doon muna, Ding. Tuwing nadarama. Bayaan mo na yung kapitbahay nyo na magising. Ano naman dyan madaling araw na, di ba? Para tuloy-tuloy na yung gising. O baka maya-maya yung bato Oo. na gugulong sa bubong na. Sabi ko, kapag batuhin ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Gutom na ako, bakit pa itapon yung tinapay, kainin ko na lang. Na, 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 na. Gula. Hey, hey. Ganito talaga no pag YouTuber ka. Matik na yung eye bags. Ginagamit ko na Ano ba yung camera ko? Bakit hindi? Syndrome. Intrum with Bluetooth. Ito yung sa akin, oh. Kasi isa na lang laman. Last na lang na laman. Wala nang bala. Wala nang bala ng iBag. Alive. Alive ka talaga, sis. Alive sa puyatan. Alive sa puyatan. Ang dami. Sa akin naman, sa akin naman, Lola. Ito pa, kopi oh. ko blank. Ano sa'yo, Ding? Sa akin, kopi ko blanca. Oh. Ay, ito pa. Ano yan? Kasi hindi na, oh. No, vitamins. Ay, ito pa. Ang dami. Ay, ano na yan? I-sold out na yan. Uy, oo, mag-live ceiling tayo sandali. Sandali. Ito pa, oh. Oh. Ano lang to mga sis? Pamine, code blue, ay code purple pala. Code purple. Ay, para sa iyo ding. Para sa iyo Okay, ding, pamine na lang din. Kasi wala Ding akong pamine. cotton. Wala akong cotton. Ding pamine. Oo. Kamay na lang po para madali tayo.
O, ayan siya, oh. Pamain So, na lang po. ilang buwan na to, binili ko, pero wala ng cotton. Sakla. Nagbibili, pero wala na akong cotton. Pamay na lang po. Sis, kahit Sa walang, mahilig, kahit walang cotton. yung mahilig magtahi, pamay na lang po dyan. May one set na po ito. Full package po ito. Diyos ko po. Yung, buti walang mga amo ko dito. Ako na lang isa. Bukas pa yun uuwi sila. Kaya, pwede akong mag-ingay. Ano yan? Pag sinabing mine, bili na yan? Yun na yan, oo. Bayaran Sa'yo na na yan. yan. Ikaw na ano yan. Ikaw na may-ari. Tapos send ka na lang ng pera. Oo. Pag mind ka, tapos hindi I-mind mo mo na lahat, kunin, eh. budol ka. Everybody needs Dapat pag sabi mong mind, bayaran mo talaga. Oh, wala nang ano yun ding. Wala nang Walang atrasan. baka ma-post ka mabudol. Ganun pala. sa Baka feeling. puro ka mind, tapos di mo kunin. Patay Or ka. post ka talaga budol. I'm a musician and an actor in Australia. I'm just really pushing myself. Yay! Konting push na lang. 1 hour na tayo. O, di ba ganito na lang dapat gawin natin, oh. Kaya nga, para Pag dagdag ano, po, pag diba? may time ba? Pag may time. Ding, oh. next time ikaw, Akit Ding. lang ako. Walang playlist. Kung Akyat walang lang ako kasi ano. hindi naman ako pwedeng mag-LS. Hindi naman ako pwedeng mag-LS. Kayo na lang. Aakyat na lang ako. Mag-ingay. Ano ba yung sound mo, Justice? Kaya nga, isunod Napaindak natin ako. si Ding na umangat dito sa Sige akin. kayo. Magsalitan kayo. Hindi ako marunong. Mas okay dito mas okay daw mag-watch yung taga ibang bansa kasi mas malaki daw kaysa dyan lang sa Pinas. Hindi ako marunong. Kaya nga, tuturuan kita. Hindi marunong. No worries. Pero naka-access ka naman, di ba? Ako hindi pa nga Hagdanan rin na eh. naka-ano eh. May hagdanan na eh. Hindi nga rin ako marunong nito. Hindi pa ako naka-try mag-StreamYard. Sino? Malay mo, Ako. malay mo pag si Ding Is- mag-live stream, Easy lang naman mag-live stream. si Ding hindi na elevator na. May pako na yan. Di ba, Ding? Elevator Oo. na, May hindi na hagdan. Saluin niya na lang yung bato. Di ba? Salo. Hindi na, Big silipid. bato. Ano ba? Bakit kayo Mag-ano nagsabi ka na ng hindi bato? Anong palabas ba yan? Hindi, Ewan ko magsalitan kay kayo na. Sister. Hindi Siya mo naman nanonood yun. nag-on. Bato ka ng Ay, ano bato. yun? Hindi ko naman alam yun. Darna Paano? yun eh. Kay Velma. Kay Velma Kay Darna Santos. yun. Di ba? Kay Oh, bakit? O, Darna. kay Velma Sino ba Santos yun. Si Ding Ding, yung kapatid niya. Yung kapatid niya si Ding, di ba? Ding, Maliit. ang bato. Ano? Salo. Nandun pa ba si bro? Wala na. Hindi ko makita Wala eh. na. Wala na ata. Wala. Natulog na Sumisilip. siguro. Wala na. Hindi, may ka-BLS yun kanina. 10 ata yun. 10 versus 10. Yun yung kanina. Sa GC. Good night na kanina. Nag-good night na ba? Nag-iwan siya kanina ng Magdamag yun. message. Sabi niya, good Hindi, night, walang I love tulugan you, yun 150. Sabi niya, I love Ay, you, yung 150 daw. Oh, meron yun. I love you 150. Saway. Oh. Tingnan ko Pangkubaw yung... eh. Oo nga. Pangkubaw. Mahina yung boses ko? Mahina ba? Hindi naman. Sakto naman. Malakas, okay naman. Sakto Haha, naman. yung walang SF. Ayan na. Ayun 1 pala hour siya. na tayo. You belong to me.
Sus ni akong gisala nga 71 pa man ni oy, 71 over 125 videos. Ako pahulay sa akong cellphone kay human naman ko sa task. Hey, 1 hour na tayo. Congrats! Ate LB. Ate LB talaga. Tapos ako pala yung Thank you, guys. Thank you, mga ate. O sinong susunod? Sinong bukas? Sinong bukas? Si Ding daw, si Ding. Thank Para you, Ding. Hindi ako marunong. Hindi ako marunong. Hindi marunong. Ding, ikaw bukas, Simple ha? lang naman. Hindi ako marunong. Hindi marunong. Tuturuan nga kita. Tuturuan I-check nga ko yan. kita. I-check ko yan. I-check ko Kaya, yan. ano ba? Kailangan pa ba mag-download ng StreamYard? Yun ba yun? Hindi Google. Sa Hindi Google na, ka na hindi din. na. Sa Sa Google Google. Hindi na kailangan. Mag-type ka lang ng StreamYard.com, ganun. Ah. Mm-mm. Pag naka-in ka na sa Cron, 'di ba naka-in ka na sa Cron sa main mo. Pagkatapos i-search mo lang yung StreamYard. Search mo lang yung StreamYard tapos pasok ka na. Tapos mag-login ka lang tapos may i-send sa'yo si na code. Enter mo lang doon. Tapos in na. Mag-3 something na Tapos yung ano niya, yung link, copy-paste mo na lang. 2:30 na pala. Ate ko lang. Yung link ng StreamYard. Para makaakyat. Copy-paste Hindi, na yung lang. link para makaakyat. Paano gawin? Madali lang naman. Hindi, punta ka lang sa sa setting. Punta ka sa setting pagkatapos pag makita mo yung guest, i-click mo lang yung link doon tapos lalabas na copy. Pagkatapos i-copy-paste mo na lang doon sa my comment. Comment section. Ganun. Ay, nakalimutan ko mag-send pala ako ng post. Kaloka. Mamaya na, konti na lang, matapos na tayo. Ay, hindi, okay lang. Okay lang, maya na tayo. Wala naman akong gagawin. Mga listahan. One something na. Ding matutulog ka na? Anong oras tayo matapos? Depende. Ngayon na. Ha? Depende sa'yo kung bababa ka na. Hindi. Kaya nga magpapaalam na. Bakit? Wait lang. Huwag kang Gusto ka na din. Huwag ka na Huwag natulog. kang magpapaalam. Papuntahin muna natin si bro. Wait lang. Sige. Pasaway. Ending na, Ding. Kanta ka na pang close natin. Pang-close. Closing time. Wait lang. Huwag mo na mag-close. Sandali lang kasi gusto niya si bro daw. Pag matulong niya. Okay, ready? Sino yan si ate? O yung sabi niya, recuse mo? Ha? Ano ba yan? Sino? Sino yan sa baba? Hindi ko kilala yan. Brand. Ano ba yan? Recuse me. Ano ba yan? Sino ba? Wait lang. Hindi ko makita. Yung baba ng mo, sis, yung pusong Hindi ko baba. kilala yan. Wait lang. Hi, OG. What's up, men? Sino ba? Yung si Para maniwala tong kaibigan ko, screenshot ko nga kayo, be. Yeah, screenshot. Tapos na. Smile. Tingnan mo. Tumawag na nga. Sandali. Sabihin mo, akyat mo dito. Pa-search mo kay Pa-search mo. Brave body, pa-akyat din mo.
Wala ako. Ayun. Hindi, nandyan lang. Ding, kanta na. Ding, saan ka na, Bakit? Ding? Natulog na siguro to. Bakit ba pag ika'y nakikita, Wow. puso ay kumakaba? Sino Pag kaya yan? nalayan ko ang iyong ganda, Ganda. puso ay nababalisa. Babalisa. Sinubukan ko ika'y kalimutan, Wow. hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Ahem. Yun Ituloy mo. na. Uy, Dili, kasi gumalaw yung kapatid ko. Narinig ko yung pag-ikot niya, nagising. Nagising. Yan. Darling, must die. Follow my Well, I found a girl, beautiful and sweet. We're almost done. You were the someone waiting for me. Just kiss when we This is the sign of love. What it was worth the time. Darling, just take me slow. and in your eyes, you're mine. Baby, dancing Dancing in the in dark, the dark, you you between my between arms. my arms. Let You on the listening to our favorite my song. favorite When you song. said you loved me Tonight, tonight, whispered sino ba tong si ano? Si Bran Bran. Darling, hindi ko kilala yan. girl. Hi, Rodel. Pasilip daw si Rodel, oh. Miga love shout out kay Rodel. Ano bang masilip daw? Baka anong masilip namin doon, ha? Yeah. To tell your children of love. Lawa yung sexy na maday ng host dahil, uy, bakat na bakat man. Yun, bakat na talagang clever. May saglit ang bakat. Kabunan kay, wala mo ko'y bakat. Darling, this is your eyes, baby. Dancing in the dark. My eyes. Hindi na to. Listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, don't deserve perfect tonight. ML, mega love shout to Del JR. Dancing in the dark, You between my arms. listening to Listening to our my favorite song. favorite song. Breathing through the sea.
I have learned to listen to you. Perfect. Be Sabi ni Rodel, perfect. mga co-host, pasilip naman po. Sino ba yan, Be? Wait lang, Sige, Idol silipin Rodel, natin. sisilipin ka namin mamaya. Mga co-host, pasilip Sige. po. Salamat. Sige Mamaya, po. Wait. OTW na. Saan ba yun? guys, exit muna ako. Saglit. Ay, sa kanya ba tong Kani- ano kay Rodel Villaros na 3.31k? 3.31k. Sis LV, out muna ako ha. Thank you guys. Sa Sige, live. thank you. Thank you, Dean. Thank you, Good sis. night. Bye-bye. Salamat sa Salamat. pag-join. Bye. Saglit, Bye. saglit sinilip ko muna si Rodel. Oo. Hi, Kuya Rodel. Mamaya. Mapan kami to damdama di tabalay mo. Oo. Ayan na, talpak dikit na kay Rodel, oh. Naka-bell all. Naka-bell all na si Frederick Henrelo. You're welcome, Kuya. Si ano pala to? Kilala ko yan eh.
Ayun din natin i-skip to kasi sayang. Thumbs up na. I-skip mo lang daw sis pag pag mahaba masyado. Hindi naman. Ilang kasi. Laki na ng bahay niya. Ay, sila si Ding. Bukas din mag-ano pa din ha. Nandito lang ako. Oo. Nakikipag-compile. Ay, miga love shout out kay ano to, kay Odette. Fans mo siguro to, sis. Si Odette. Ay, Si ano din yan, sis. Si Kuya Rodel din yan. Oo pala. Sana all malaki bahay. Kaya nga, no? Lalaki din yan, Ding. Lalaki din niya sa'yo, masimasin mo lang din. Masimasin mo lang din, lalaki din yan din. Kuya Kasi Rodel, kailan ka mag-LS para dalaw kami sa'yo? Oo, mag-ano ka, Rodel. Nag-LS din to si Kuya Rodel eh. Basta pag ganitong oras, makakaakyat, pero pag umaga, wala. Kaya nga, lalaki din daw yan, oh. Siguro Lalaki din yan. sa kanya. Siguro hinimas ni Rodel sa kanya, kaya lumaki. Yung nabili ko lang kasi abono pa at saka simento kaya hindi pa na ano. Wala pang panday. Akala ko yung comment ni Rodel is tamad akong maghimas. Tamad ako mag-ilis pala, kaloka. Pasensya na, Rodel. Naduling si lola ko, Dapya. Lagi daw niyang hinihimas, kaya pala. Bihira kasi ako maghihimas. Oh, hayan, Ding, ah. Ha? Yan ang isang tip, Ding, sabi ni Kuya Rodel. Kaya ikaw, himas-himasin mo rin para lumaki agad. Kaya nga. Nako. Itong kay Ding siguro, hindi to hinihimas, tinatali, siguro yan. Pasaway. Ay, sorry na, Ding. Masanay ka na sa akin, Ding. Joke lang, Ding. Di okay lang yan. Oo. Anong tinatali, ah? Anong tinatali? Mana-mana lang. Yung ano ba, yung ano mo, yung shorts, kasi walang sintong natali na lang Tinatali ko yung binili kong mga haligi kasi may magnanakaw. Kaya pala. Ay, Si Lolo kasi nagnanakaw eh. Tinatali ko yung mga poste. daming ads ni Rodel. 3 minutes lang pero nakakadalawang kakaano na. Yung sa umpisa, ads niya 2, tapos sa gitna, ads na naman 2. Wow, bongga ka, Rodel, ha? Talagang hinihimas mo talaga ito ng maayos yung ads mo, oh. Sabi niya, hoy, tumigas tuloy. Diyos mio, Marimar. Ba't mo pinatigas, Rodel? Ba't mo pinatigas? Bukas din nga, mag-ano ka din. Aralin mong mag-stream yan din, tapos ganitong oras lang din.
Ganitong oras na. Natutulog ako, maano eh. Dito mga ganitong oras, alas 3 Wala na. na yan bukas ha. Grabe Ay, hindi naman. ano. Oo. Tulog na yan bukas. Sayang pala yung ano, yung tagahimas. Wala daw mapasukan si Rodel. Kawawa naman. Baka may butas dyan sa gilid. Kahit konti lang. Pasok mo niyan sa gilid. Manufacturing, as we know it, must change. We know the damage. Di ako makalabas dito. Hindi, kasi ano, kahit ganyan lang din, yung hindi ka magpapakita, kami lang yung mag-iingay. Hindi, gusto ko makita yung ano ba, yung mga chat ba. Kasi pag pinindot ko, mahuhulog ako. Hindi, pag ikaw yung host, pag ikaw yung mag-live ding, makikita mo. Kapag ikaw yung mag-guest, makikita mo. Kahit Thank you, Kuya Rodel, sa pagpaulan ng tamsak. Thank you, bro. Ano Thank si Seth? you. Matulog na ta? Na? Sakto na ni? Oo, sobra na. Siya, sige, pagsama lang kung gusto magpaakyat, ay, akyat to na. Okay, sige. Sige, sis. Sige. Thank you Salamat sa po. time. Thank you sa Salamat sa pakijoin. lahat sa oras ninyo, sa oras. Magka-close na tayo. Thank you, Kuya Rodel. Bye. Bye, ma'am. Bye-bye. Bye-bye. Hulog na ako. Hulog na. Tulog na ding. Bye. Sige.